Samantala, Pangasinan PPO itinanggi ang umano'y goodwill collection mula sa mga peryahan at operators. Para sa detalye, narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Mariing pinabulaanan ng Pangasinan Police Provincial Office ang kumakalat na alegasyon sa social media na umano'y nangongolekta ng 30,000 goodwill at lingguhang bayad mula sa mga operator ng peryahan gamit ang pangalan ng Provincial Director. Ayon sa Pang-PPO, walang anumang direktiba, utos o aktibidad na nagpapaintulot sa sino mang tauhan na mangolekta ng pera mula sa mga operator ng peryahan o anumang pribadong grupo. Binigyan din ng tanggapan na hindi kailanman gumagawa ang PNP ng extortion, iligal na paniningil o pakikialam sa iligal na pasugalana. Iniulat din ng Pang-PPO na iniutos na ang pagsasagawa ng PIDMU upang tukuyin ang pinagmulan at layunin ng naturang akusasyon. Sakaling mapatunayan may sino mang individual na gumamit ang pangalan ng opisina para sa iligal na gawain, ay agad itong kakasuhan ng administratibo at kriminala. Hinikayat naman ng pulisya ang publiko na mag-ingat sa pagkalat ng hindi beripikadong impormasyon at dumulog lamang sa kanilang opisyal na communication lines. Tiniyak din ng tanggapan na patuloy silang nakatuon sa integridad, profesionalismo at tapat na paglilingkod sa mamamayan ng Pangasinan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.